What's up guys? DownShiftVinci here. Eto na, papunta na kami ng highest point. Nandito na kami sa Baguio. Dito sa Bagyo. Kasi may bagyo ngayon guys. Kaya sinabayan pa ng bagyo itong Bagyo ride namin. Pero to, papunta nga kami sa new highest point. Kasi last year, same date, ang pagkakalam ko, nag highest point kami pero sa luma. Pero ito, bago na. Ito yung bagong highest point. And kung hindi nyo pa napapanood yung part 1 ng vlog na to, ay ilalagay ko na lang sa description box yung link ng vlog na yon. Kaya yun, kasama ko yung Team RS guys, Team RS Cavite chapter. And kasama ko rin si Casey na ngayon is naka Raider 150 Fi. Then si Casey gamit niya yung Raider 150 Fi ko. Then si Casey first time niya lang din magmotor dito sa Bagyo. Napaka-exciting na experience na kung ano mga experience namin dito. Pasensya na pala guys, medyo sinisip ko na ako ngayon. Kasi sobrang lamig talaga. Ang lakas pa ng ulan kanina. Grabe. Buti nga itong green kapote nakatulong din sa pag-eliminate ng cold condition. Pero kahit na naka green kapote na kami, sobrang ano pa rin eh. Sobrang lamig pa rin talaga eh, grabe. Nagtanggal nga pala ako ng gloves kasi napaka uncomfortable para sa akin kapag yung gloves ko is basa, di ba? Kaya yun. Kaya pahintayin na lang ng mga susunod ko na updates guys. And baka sa mga hindi pa nakakapanood ng first vlog ko guys, o sa mga previous vlogs ko, para sa mga bago sa dito sa channel ko, baka magtaka kayo bakit naka Yamaha Nmax ako. Well, hindi to guys, hindi to sa akin, pinahiram lang sa akin to. Kaya kung gusto niyo malaman yung context ng Yamaha Nmax na to, lalagay ko dyan sa description box yung link ng vlog ko na yun. So yun, medyo malabo na yung paningin ko gawa ng sobrang lakas ng hamog. Anyway guys, yun nga, update ko na lang kayo kapag saan kami mapadbad, okay? Sige. By the way nga pala guys, after ng highest point namin, bababa naman kami pa vegan. Tapos mag-i-stay doon. Doon muna magpapahinga, ganyan. Then kinabukasan nun, babiyahin naman kami pa pagod. Separate vlog lang din yun guys. Kasi pag pinagsama-sama ko sila, sobrang haba na ito, panigurado. Since pinagplanuhan namin doon ng 3 days. 3 days na biyahe kasi to guys. Anyway nga guys, yun nga, update ko na lang kayo kapag nasa may biyahin. Buong biyahe na kami pa highest point, okay? Grabe to, sobrang baba, sobrang bulusok. Naalala ko dati nung unang biyahe ko dito, medyo natakot ako kasi hindi ko alam kung paano eh. Though pag ganyan, kapag naka-manual ka or semi-automatic, set mo lang sa lower gear, like first gear, tapos apply ka lang ng front or rear brake para hindi ka mag-lock. Although wag mong masyadong diinan yung pag-apply ng brake kasi possible na mag-lock ka. And if naka-scooter ka naman, mas gamitin mo ang rear brake guys. Kasi kapag nag-front brake ka tapos hindi kinaya ng brake, ng front brake yung braking power, possible mag-lock yung yung rear wheel mo, yung front wheel mo. Kaya hinay-hinay sa mga ganyan guys. Buti nga itong Nmax ni Sir Ken ko, naka ABS, kaya kahit na sobrang lakas ng apply ko ng front brakes, hindi ako isasemplang neto dahil hindi maglalak yung front wheel ko. Grabe, sobrang lamig. Naalala ko dati nung biyahe namin, ganito rin kalamig yun eh. Hindi naman siya totally nakakapagod talaga dapat eh. So dahil sa klima ng lugar, kumbaga mas lalo kaming napagod. Kasi sobrang lamig talaga guys. Mas nakakapagod pa yung etong Bagyo ride namin nun kesa sa Ilocos Ride namin ni Casey. Grabe. Kasi parang nadodoble yung bigat mo kapag nalalamigan ka eh. Given na naka-green kapote pa kami Casey, kaya kamusta? Kasi hindi siya nagkakapote. Meron siyang kapote sa pants, pero sa jacket, ayaw niya. Kulit kasi, tigas ang ulo. Mamaya na ako ulit mag-vlog guys kapag nasa labas na kami ng Baguio City. Kasi hindi namin alam kung saan ang papunta. Update lang guys, yung motor ko, etong Raider 150 Fi, sabi sa akin ni Casey, nawalan daw siya ng rear brake. Hindi ko alam kung bakit. Yung motor ko nawalan ng rear brake. Si Casey nawalan ng rear brake. Nawalan? Oo. Habang nagpipicture, yan natin.
daanan to. So guys, yun nga, yung rear brake ng motor ko nawalan. Tapos may isa pa kaming member na nawawala. Nandito na kami sa may yung colors na ewan ng Bagyo. Parang yung sa Brazil, diba? Kaya yun, hintayin lang namin yung isa namin kasama kasi bigla siyang nawala. Update na lang ulit kami guys. Lakas pa rin ng ulan. Visit, sinipon na ako. So na guys, paakyat na kami ng highest point. Pero doon kami sa bago, hindi kami doon sa luma. Kasi, pero ito rin yung daan papuntang luma guys. Grabe guys, hindi ko naman on yung GoPro dahil sa kamay kong sobrang manhid. Hirap na akong ma-feel kung ano yung ipipindutin ko. Ever since na nakarating kami ng Bagyo, hindi na tumigil yung ulan hanggang ngayon. Ilang oras nang lumilipas. Grabe na yan. Nangyari sa'yo Brad. Pero yun nga, hindi na tumigil yung ulan. Kaya sobrang lamig eh. Grabe. Puro na lang ako grabe. Pasensya na dun guys. Kasi yun lang talaga ang kong expression ngayon. Puro grabe. Gawa ng lamig, manhid, pagod, at kung ano-ano pa. Medyo nagiba na nga rin yung boses ko. Kasi makapansin nyo kanina medyo okay pa. Ngayon parang buo na. Kaya ayun. Pero nakaka-feel ako ng pagdudulas. Ano ba yun? Nabubulol na ako. Pagdudulas sa sa gulong ko ngayon dito sa motor ni Sir Ken. Siguro dahil basa yung kalsada, hindi siya ganun ka kapit pagdating sa basa, which is I think very very normal kasi stock tire. Usually talaga pag stock tires madulas, unlike sa mga ibang tires na aftermarket na nabibili. Still okay naman siya. Hindi naman ganun ka hirap gamitin kasi kahit pa paano nakakapag-lean naman ako na maayos. Pero kapag sumobra, nakaka-feel ako ng parang dumudulas. Grabe guys talaga. Anyway guys, itong lugar na to is yung puro bangkingan lang to. Kaya maybe siguro i-skip ko na lang kung saan yung pagdating namin sa new highest point. Kasi nga puro bangkingan lang tong lugar na to eh. Nagkaroon ng traffic, bakit? Anong meron? Uy, bumangga na ano siguro to na out of control. Grabe, dalawa sila eh, nag-overshoot. 10 seconds later. So guys, 50% na lang kasi itong battery and hindi pa ako makapagpalit. Gawa ng pag nagpalit kasi ako, mababasa lang yung yung mga gamit ko guys. Kaya pag nakita ko ng silong, papalit akong battery. So ngayon, wala pa kami sa highest point. Medyo mahaba pa to. Kaya hindi muna ako mag-record guys. Kapag napagpalit na ako ng battery, saka ulit ako mag-record. Kine-question ko na sarili ko guys. Hindi ko alam kung may kamay pa ako. Hindi ko na talaga maramdaman. Hindi ko na ma-feel yung kamay ko. Ano ba yan? Sobrang lamig, sobrang ngatog. Yung face mask ko basang-basa na. Yung loob ng helmet ko basang-basa na. Sinisipon pa ako. Ito, papunta kami ngayon sa old highest point yata. Kasi ito rin yung dinaanan namin nung papunta doon. Pero tingin ko madadaanan lang namin tong old highest point. Kasi hindi ko alam kung paano pumunta ng new highest point guys. Kaya tingnan natin sila. Sundan lang natin sila kung saan sila pupunta. Still guys, grabe, lamig. Patayin ko muna ulit yung camera ko guys. Kasi nag-update lang ako sa inyo kung anong meron ngayon sa nafe-feel ko. Nagsuot na ako ng jacket guys. Kasi hindi ko na talaga kaya. Grabe yung lamig. Nanginginig na nga ako sa sobrang lamig eh. Pero malapit na kami sa highest point. Malapit na kami sa highest point. Grabe.
Lapit na tayo sa highest point mga brad. Nang may namatay po. Ginagawa mo. Grabe. Pero yun nga, lapit na tayo sa highest point. Ha? Kaya ba yan? May gas station doon. Oo. Malayo pa ba to? Malapit na. Malapit na? Yata. Di, malapit na yan. So yun nga guys, malapit na kami sa highest point. May gas station naman doon, pero yun na, bahala na kayo doon. So ito na, pumunta na kami highest point guys. Sa lumang highest point nga lang. Kasi yung mas maanong highest point, mas mataas na highest point yung bago. Hindi ko alam kung saan yun. Grabe, lamig talaga. Papamura na ako. Ang partida, hindi pa ito yung pinakamataas na highest point ha? Pero dito pa lang, sobrang ano na, sobrang lamig na agad. Highest point. Highest point na yan. Nakita tayo sa highest point guys. Sa lumang highest point. Hindi pa sa pinakamataas. Hindi pa yung sa new highest point. Ito na. Lumang highest point. Grabe. Kape muna. Kape. Gusto mo kape, cakes? Gusto mong kape? Ang painit. Grabe. 1 hour later. Take off na pauwi. Baka hindi na kami pumunta ng new highest point guys. Gawa ng, yan, tingnan nyo, sama ng panahon no. Kasi lakas ng ulan, lakas ng hangin. Tapos yung iba nilalamig na. Taka wala rin naman kasi makikita kapag pumunta pa dun. Saka na lang siguro pag summer. Kaya baka rumekta na kami ng pabigan na ito. Grabe lamig. Pero okay lang yan. Immortal ako. Shoutout lang ko. Shoutout nga pala kay Renz Bato. Ano no? Renz Bato. Nails ba to? Ah, sige. Shoutout sa'yo, Paps. Ilang ka po na Brad? Okay lang yan. Malakas ako. Walang kapote. No problem. Kaysa naman si Casey ang mag-suffer, di ba? Okay lang yan. Sanay nga ako sa malamig. So yun nga guys, kung hindi na kami didiretso ng yung highest point, siguro summer na lang. Pababa naman na kami ngayon ng vegan. Kaya okay lang yan. Ito magandang adventure no. Who needs kapote? Pero isa talaga ito sa mga nakakapagod na biyahe ko. Kasi nga sobrang lamig ng panahon kasi may bagyo. Kaya ramdam namin yung lamig ng panahon talaga. Tapos itong dadaanan namin ngayon guys is first time namin dadaanan. Kaya tingnan natin kung ano meron sa kalsada na to. Kahit yung mga kasama ko hindi nila alam yung gantong daan eh. Madami namin yung problema kasi si Casey yan, nilalamig na, hindi na kayang bumunta pa ng yung highest point. Tapos yung motor ko, yan, yung gamit niya, walang rear brake, downhill pa naman to. Kaya delikado if may mga sobrang bulusok na diba, na pababa. Nilagyan ko nga pala ng plastic yung t-shirt ko para hindi ganun mabasa. dagdag insulator kumbaga. Maganda sana tong biyahe namin kung summer. Kung hindi ganyan, kasi kung titignan nyo, di ba, puro fog lang, wala masyadong makikita. Tapos gagabihin pa kasi kami guys, abutin kasi kami ng gabi. Kaya much better talaga na na bumaba na lang kami, hindi na kami mag new highest point. Landslide. May landslide. Dahan-dahan lang, cakes. Ay, grabe. Lamig ng tubig.
Yeah. Yeah. Lamig ng tubig. Grabe. Landslide. Yeah. Lamig ng tubig na yun Puro buhangin, puro bato. Mag-i-slide ako. Hindi sa akin tong motor na to. Huwag ka mag-i-slide. Please naman. Please lang, huwag ka mag-i-slide. Chill ride na lang tayo ngayon kasi nag-i-slide ako. Ayokong i-semplang to or what. Hindi sa akin tong motor na to. Chill ride lang, chill. Ingatan natin to. Kasi hindi sa atin to. Hindi ko alam ba't ako nag-i-slide pero dahil siguro sa mga semento na to madulas talaga ang stock tires. Ngayon lang pa napifeel yan na parang dumudulas ako. Nag-i-slide talaga ako. Paano kaya to? Pag ganito yung ganito yung daan, ganito yung kalsada, dumudulas siya, dumudulas. Later. Ganda. Saan siya Si Casey? Ayaw na ako sa lamig. Malamig pa rin. Pero ang buti nga medyo umiinit hindi na ganun kalamig. Guys, ito na po nasa na kami pero parang bontok. And river biglares guys. Wala rin akong energy magsalita. Kasi ito na ubus na. Oo. Sample natin, sample.